patay sa magkakahiwalay na insidente na may kinalaman sa halalan base sa ulat ng Philippine National Police. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, 16 sa mga insidente ay napatunayan na ng Commission on Elections na election-related incidents ang mga ito. Mas mababa ang bilang ng mga naitalang insidente ng karahasan sa halalan ngayong taon, kumpara sa 166 noong 2010 at 133 naman noong 2016. Pagdating naman sa mga lumabag sa gun ban, umabot sa 3,191 ang mga naaresto at 2,271 ang mga nakumpiskang armas. Bagaman tapos na ang mismong araw ng halalan, nananatiling nakabantay ang PNP sa anumang insidenteng posibleng mangyari. Pakinggan natin si PNP Officer in Charge Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. As early as 2 months or 3 months ago, we already prepared for the post-election scenarios, katulad nga po nito, yung nangyayari ngayon. And meron na po tayong mga contingency plan dyan in order to thwart kung any incidents like those, no? Samantala, hindi naman aniya pipigilan ng PNP ang mga supporter ng mga kandidato na magpahayag ng kanilang mga saloobin sa maayos na paraan. Pero pakiusap ng PNP-OIC sa kanila at sa mga politiko na tanggapin at igalang ang resulta ng eleksyon. Nagbabala naman si Danao sa mga aabuso at marahas na magsasagawa ng mga kilos protesta.